Hello po mga kailaw, kumusta and welcome na naman po dito sa ating munting channel. Kung bago ka pa, i-subscribe mo na yan. At syempre i-hit mo na ang notification bell icon upang ma-notify ka sa bago pa nating mga video uploads. Welcome back to our channel mga kailaw. At ngayon, umabot na tayo ng 1,000 subscriber. At maraming salamat nga pala sa pagsuporta at sana huwag nyo kaming iwan, lagi nyo kaming suportahan at subaybayan ang aming paparating na mga videos. Maraming salamat and God bless. Mwah! Happy 1K subscribers! Daghang salamat sa inyong pagsuporta. Manghinaot ko nga padayon mo nga motanaw sa among mga uploads. Aduna kini dako kay nga pagtulunan diri sa tuwa nga tulotagsa ka kinabuhi o gitawag kini siya og 3-in-1 kay do naman kini kanta o drama o mo kana pagtudlo diri sa tuang tulotagsa ka kinabuhi isip mga anak diha sa atong buhay nga Dios. Okay, God bless. Hi mga kailaw! Happy 1,000 subscribers. Salamat sa patuloy niyong pagsuporta sa aming channel. God bless you all. Salamat sa iyong pagsuporta sa among YouTube channel. O karon niabot na tag 1,000 subscribers. O tinaot nga kamo padayon nga maga-tan-aw sa mga videos. Magandang umaga, magandang tanghali at magandang gabi po sa inyong lahat. Happy 1,000 subscribers dahil umabot na po tayo. Kaya po from the bottom of our hearts, we just want to say thank you for all the support and love that you give in this channel. So if this is your first time to visit this channel, please don't forget to like, share, subscribe, and hit the notification bell for more videos update. Thank you and God bless. Hi mga kailaw, salamat kayo sa inyong suporta nga naabot na kami og 1,000 subscriber. Ay mga kailaw, salamat sa iyong pagsuporta at salamat na umabot ang aming channel 1,000 subscribers. Sana hindi kayo magsawa manood. Ang araw sa inyo, nagpapasalamat kami sa 1,000 subscriber. So hi mga kailaw, so ngayon gusto lang po naming magpasalamat sa pagsuporta at pagtangkilik po sa aming YouTube channel. Ngayon po, umabot na po kami ng 1,000 subscribers. Sana po hindi kayong magsawang suportahan kami. Thank you and God bless. Hello, salamat sa 1K. Hi mga kailaw, dahang salamat sa inyong pagsuporta sa among YouTube channel. Salamat na karon niabot ni og 1,000 subscribers. God bless natong tanan. Happy 1,000 subscribers!